What's up guys? Welcome back to my channel, John & Drinks, kung saan tuturuan kayo ng tips and tutorials on how to make drinks, cocktails, mocktails, and learn about bar. So if you're new to this channel, please don't forget to click the like and subscribe button, and let's make some cocktails guys. So for today guys, papakita ko sa inyo paano gumawa ng Guava Daiquiri. Let's start making our cocktail guys. Itong cocktail na to guys is shaken, so kakailangan natin ng shaker. And quick trivia guys, alam nyo ba ang daiquiri ay isa sa mga classic cocktails na naimbento siya noong unang panahon. At nasimbento ang daiquiri sa bansang Cuba, na ang bansang Cuba ay isa sa mga sikat na nagsusupply ng rum. At ang isa sa brand sa atin na pinakasikat for rum is ang Bacardi. Pero ngayon guys, marami na silang factory o marami na silang paggawaan ng mga rum ng Bacardi. Meron na rin sa ibang bansa, sa Puerto Rico, sa North America, South America. And alam nyo ba guys na ang Pilipinas ay isa sa mga suppliers ng rum kasi isa tayo sa mga sugarcane countries or mga tropical countries katulad ng Taiwan, sa Asia. So guys, kung makakita kayo ng mga local rums, please support local. Kasi makakatulong yun sa ating mga distillers at para mapakilala pa natin yung mga brands natin sa ibang bansa. Support local. Next is, ang kailangan nating baso guys is cocktail glass or coupe glass. Pwede naman kayo gumamit ng rock glass lang. Pero usually kasi ang daiquiri guys is sinoserve siya without ice or straight up. So kung ginagamit natin is cocktail glass. Let's put some ice to fill the glass. Pero hindi nyo naman ito kailangan gawin. Pwede nyo namang ilagay lang sa rep guys kung may space kayo sa rep. The first ingredients guys is sugar syrup. Ilalagay natin is 15 ml o half ounce. O kung wala kayong sugar syrup guys, madali lang gumawa ng sugar syrup guys. Equal parts sugar and tubig lang. I-boil nyo lang yung tubig. Tapos ilagay nyo yung sugar, dissolve nyo. Like 200 grams ng tubig at 200 grams ng sugar. Equal parts by weight guys na. And then dissolve nyo lang yung sugar at meron na kayong sugar syrup. And next is lime juice guys. Lalagay natin around half ounce. And next is guava juice guys. For guava juice, pwede naman kayong gumamit ng kahit anong klaseng guava juice. Pwede naman yung powdered, yung nasa box. O kung may access kayo sa fresh, mas okay yung fresh guys. Ilagay natin is around 2 ounce. And next is, lalagyan ko siya ng fresh guava guys. Itong fresh guava guys is optional lang naman siya. Pero ako, gusto ko siya lagyan ng fresh guava, tapos ima-muddle ko siya para makuha natin yung freshness ng guava. Muddle natin yung guava guys. And last guys is alcohol. Ang gagamitin nating alcohol is rum guys. For daiquiri guys or classic daiquiri, ang pinaka main alcohol na ginagamit dito is rum guys. So itong recipe na ginagawa natin is daiquiri with a twist. Tanggalin nyo lang yung guava guys, meron na kayong classic daiquiri. O kaya kung gusto nyo i-try ng ibang fruits, pwede nyo palitan yung guava nung kung anong preferred fruits nyo like watermelon, mango. Pero yung other ingredients, same lang siya guys. So kayo nung bahala kung ano yung gusto nyong dagdag na flavoring. Basta yung alcohol, sugar, at lime, same pa rin. Lalagay natin is 2 ounce. Have a quick stir guys to taste. Pwede nyo siyang tikman muna guys bago nyo i-shake para malaman nyo kung ano pa yung pwede nyo idagdag. Then let's put some ice guys. Shake our cocktail guys for around 8 to 12 seconds.
Tapuan natin yung yellow sa baso. And let's strain our cocktail, guys. Kung meron kayong fine strainer, guys, i-fine strain nyo siya. Especially kung ang cocktail nyo gagawin nyo is meron siyang mga fresh fruit para ma-strain nyo yung mga pulp at yung mga yellow na nabasag na maliliit para makuha nyo is smoothness ng cocktail. Natin, guys. And for garnish, is lagyan natin ng guava. There you go, guys. Guava Daiquiri. Tikman natin. Okay na okay siya, guys. Na refreshing. Nababalance ng okay ka siya, guys. Natitikman nyo yung pagkabalance ng cocktail kasi meron tayong sugar, citrus, at alcohol. Yung na naman kasi, guys, yung importante pag gagawa kayo ng cocktail. Balance yung ingredients nyo. Basta may alcohol, may sugar, may citrus or acid, at pwede nyo nang ikot-ikutin yun. Magdagdag kayo ng kahit ang flavor. Basta balance. So yun, guys. Thank you for watching. If you find this video helpful, and if you want to see more videos on how to make drinks, cocktails, mocktails, and learn about bar, please, huwag niyo pong kalimutan paki-click ang like at subscribe button. Maraming salamat po at see you in the next video. Cheers!